Hi guys! Welcome back to my channel. So, ayun. Nag-board ako ngayon. Dito niyo yan. Isa yan sa ginagawa ko. Na-board ako noong last month. For today's video, naisip ko na tapusin ko na yan. Ayan. Tinanggal ko na yan. Tatanggalin ko na yung mga pictures ko kasi nakakasawa na din yung mukha ko. So, yung ginamit ko dyan is this acrylic color by mbgi-wap basics for studio. Since di ko siya nagagamit, dinay ko siya sa wall and gumana naman siya, dumikit siya, and hindi siya natatanggal. So, yung ginayahan ko is this. Yan. Let's get started! So, first, tanggalin ko na to. And, ito yung mga dinrawing ko. Wala pa yung sa side na ito kasi may mga nakaharang pa. So, ayan. Kita nyo guys. Ang ganda ng finish niya. Matte. And parang totoo siya sa picture. Galing. Kala ko nung una mag-fail yan, kaya di ko muna siya binlog. Kaya, ayan. Simulan na natin. So, ayan. Tapos na yan. Yan yung magiging itsura ng wall ko. So, magpipaint na tayo. Available po sa bookstore. And yun yung laman niya. I love ya. Meron siyang title. White, red and yellow, vanilla. 3, burnt shadow, burnt umber, black. Blue, raspberry. Yellow ochre, crimson, red. Muna natin. So, maglalagay muna ako ng red color. Siguro red. Crimson red. Siya. Gagawin natin is color violet. Paghahaluin natin yung blue at red. And baka magdagdag din ako ng white or black. Basta natiplayin ko kung ano yung color na gusto ko.
So, ayan guys, tapos na yung ginawa ko. Sorry sa aso. So, ayan, tapos na. Ayan, ginawa ko. Di ko yung... Tapos na siya. And di ko in-expect na kakasya talaga yung isang box ng basics. And magagawa ko talaga yung gusto ko. Thank you guys for watching, and I hope you like this video. Don't forget to subscribe and see you on my next video.